Bangon na at meron pa nga tayong gagawin for today's video, mga taxpayer ng bansang Pilipinas. Ano na, galaw-galaw, baka wala nang makuha yung mga politikong buaya sa ating bansa. Kawawa naman yung mga nepo babies dyan na wala nang maikontent at maipost sa social media na karangyaan. Anyway, balik tayo sa ginagawa natin. Wala naman tayong magagawa dyan, ganyan na talaga sila. Katapos nga makapagkape ni partner ay pumunta na nga kami dito sa aming mga baka para nga ipalabas sila. Kagabi nga pala ay pinapasok namin sila kasi umuulan at hindi yun maganda para sa aming mga alaga. Si Jack nga pala ang dinala ko dahil napakabait ng baka na to at medyo close din kami. Alam nyo ba na ang baka ay may iba't iba din silang attitude, may mga mababait, may mga masusungit at yung iba naman ay parang wala lang sa buhay. Yung tipong kakain, matutulog and repeat, ganun lang. Wala yung itim na baka naman ang dinala ni partner at yun nga si Badok, medyo may pagkamatigas ang ulo nun kaya ayaw ko rin siyang dali. Napakaswerte nga kung meron kang mga baka na talagang mababait lahat. Imaginein mo na lang kung meron kang 10 baka tapos lahat yun mga pasaway at masusungit. Ang pinaka worst ay yung mga nanunungag pa talaga ng mga alaga. O diba, ang hirap-hirap kapag ganun. Imbis na happy farming yung tagline mo na kung mapapalitan yan dahil sa perwisyong hatid ng mga ganong ugali. At saka kung makakabili ka ng gamot para sa sakit ng ulo. Pagkatapos nga nung dalawa na nasa labas ay eto namang si Bambam at si Dave ang ating ipapalabas. Ito, isa pa to si Bambam na talagang napaka-perwisyo din kung minsan. Time nga lahat ng mga alaga naming baka tsaka kambing ay nakapasok na dahil nga inulan kami dito at siya ay ayaw pang pumasok. Ang todo hila na nga si partner para lang talaga mapadali at nang hindi rin siya mabasa dahil nga umuulan. At nako, eto namang si Bambam ay ayaw pa talaga. Napakatigas niya talagang hilahin kaya ako ay kailangan pang pumunta sa likuran niya para lang tumakbo siya. Which is yung iba naming mga alaga ay hindi naman talaga ganito. Tulad nitong si Dave, napakadali niya lang dalhin at easy lang din siya na pagkabaka. Alam niya kapag hinihila siya at alam niya kung itatali na rin siya. Pero ganun nga talaga dahil nga mga fattening sila or hindi nga talaga sila sa amin lumaki or pinanganak. Possible nga talaga na meron silang iba't ibang attitude sa mga kinalakihan nilang lugar. Bali ayun nga, pagkatapos naming mapalabas ang lahat ng mga baka ay mga kambing nga naman yung aming pinalabas. Yun lang muna. Salamat. Ingat.